Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Nandito tayo sa labas guys, mga idol. Shout out po sa inyo. Lumabas ako kasi tinamad ako mangluto ngayon. Naghahanap akong restaurant. Doon lang ako kumain. Ito guys, samahan niyo ako, kakain tayo. At panoorin niyo ako guys. Sana all. Maraming bahay dito guys, oh. Ayan. Ito ang restaurant. Ayan. Diyan ako pupunta. Nandito ako sa labas. Diyan ako pupuntang restaurant diyan. Tapos ipaikot ko to guys, itong mga bahay dito. Ayan. Ang gandang kulay guys, ang kulay pula. Ayan. Medyo mahangin dito. Ayan, mainit din guys. Pero okay naman. Yan ang pupuntahan yan ng bakalang, malaking bakala dyan, malaking grocery. Diyan ako pupunta. Maraming sasakyan. Maraming kumain. Sorry. Also avocado small. No, what? Cocktail. Only. Cocktail. Huh? Cocktail, mango, banana, orange. Orange. Kalata. Yeah, something like that. Siga.
Orange color la. Orange, orange. You know the pasta. Okay. Ready. Right. Speed up the speed. Yung isang manok na yun, hindi umabot ito. Maganda ubusin natin para busog talaga tayo. Busog din ako. Very good. Go with Yan guys, marami kumakain dito. Okay.